hi everyone so again welcome back to our channel so this video is intended for grade 10 students, uh incoming senior high school so hindi pa nila masyadong nauunawan for those students hindi pa alam kung anong track ang ang kanilang kukunin in ka, um, in senior high school so this video may be very helpful sa inyo okay by the way i'm um, saki din na support i'm a registry guidance counselor and a licensed professional teacher. So today's topic is understanding senior high school track and strand in depth. So, senior high school track and strand offered by the Department of Education, private and public sector. So, lahat ng merong senior high school track, it's either public or private, have different um Uh, strand and track na ino -offer. So, kung malaki yung school, is eh, madaming, uh, madaming laboratory, for example, and equipment, so may may offer lahat ng track. Pero meron din school na hindi lahat ng track or strand is ino-offer. So, depende sa availability ng facilities ng teacher na may ganong specialization. Okay? So, ano ba yung purpose ng senior high school? So, there are four tracks in senior high school. Opo, apat po ang tracks sa senior high school. The first one is the academic. Second is the technical vocational or the livelihood or the TVL. And then, arts. The third one is the arts and design. And lastly, the sports. So, each track offer a variety or different strand that cater to the different interests in career path. So, dun sa apat na track yun, meron siyang under na different strand. So, the strand na yun, may iba-ibang specialization. Uh, depende sa interest ng isang student or sa gusto niyang tahakin career in the near future. So, for the overview of the senior high school track, the senior high school aim to provide students with specialized knowledge, skills, competencies to prepare them for their education, employment, or pwede ding, entrepreneurship. Okay? So, it bridge the gap between the basic education and the higher education or world work. So, kaya siya in-establish or nabuo. Kasi, bukod sa tayo na lang yung nahuhuli, way, way, way back pa nung bago siya ma, uh, maging batas, tayo na lang parang is nauli sa Asia, sa, East, sa Southeast Asia, na wala pang senior high school dito. And sometimes, based sa based don sa on my experience sa mga friends natin working abroad, nahihirapan silang makakuha ng promotion because those educational uh, qualification nila is lacking of two. Kahit graduate, two years. Kahit graduate na sila ng bachelor's degree. So, senior high school aim to provide from grade 10, pagka, grade pagka moving up or complete mo ng grade 10, So, ano ba yung knowledge na gusto mo? okay, na mag -gain? ano yung skills na gusto mo mag ano yung mga competency. So ito yung mga ito yung mga pre-prepare na ng senior high school department para saan? Sa yung future education kung magka-college ka or sa yung employment kung mag-work ka na agad and entrepreneurship kung ikaw ay mag-work na. So this is the answer between the basic education and higher education or World of World of Work, kasi hinahasa They are training na sa'yo para malami yung basic knowledge papunta sa college at dun sa, sa work na pwedeng pasukan mo. Okay? okay. So, there are four tracks na so, sabi na natin to offering uh, in in senior high school. So, yung academic, tech book, or the TVL, or the Technical Vocational Livelihood, the Arts and Design, and Sports. Okay? So, first is academic track. Naman na tayo sa academic track. Academic track prepares students for college education by offering a general academic program. So, before, nung nawala ang um, Uh, parang first year college kasi nga nagbib 11 sila they eh, not directly to, to college na wala in college so maraming teachers from the college department ang pumunta sa senior high school which is the government and then pwede din sa, sa private then at ang ino-offer ng mga academic track is general academic education they are preparing you for your uh, basic knowledge para sa college okay So, ano yung mga strand under academic track? First is the accountancy, business, and management. So, for the accountancy or the business and management or the ABM, so, ito yung mga um, student na gusto maging accountant or magkaroon ng um, or ang, ang college rep course na preference mo is about business and management. Okay? anything about accountancy. Second is the science, technology, engineering, and mathematics. So, for this one naman, ito yung mga, or the STEM, ito naman yung mga student, then they eyeing for um, engineering, ano pa, architecture, sa uh, nurses, mag gusto maging doctor, so sa uh, scientist, ganyan, food chemist, ganyan. So, sa, sa STEM, ito yung specialization niya. So, ikaw, kung if you're a student and you're aiming to become an engineer, so you need to take the STEM para yung basic knowledge mo, hindi ka na may hirapan sa college, okay? And then, another thing is, dito sa STEM, medyo mahirap siya. Hindi siya for all. Halimbawa, hindi ka masyadong magaling. Academically, hindi mo pinag-usayan ang science, English, and mathematics mo. So, pagdating sa qualifying exam, kasi most school, nagkakaroon ng qualifying exam in terms of grade 10 grades at saka dun nga sa grades nila sa science, English, and math. Okay? So, pag hindi, pwedeng hindi kanila tanggapin dun sa program na yun. Okay? So, kaya medyo kung gusto mo maging engineer or gusto mo maging nurse at gusto mo STEM ang iyong kukunin, so as early as grade 7 or grade uh, 8, 9, 10, dun sa grade 10 mo na card is matataas yung grade mo talaga. Okay? So, the third one is humanities, social sciences. Humanities and social sciences or the youths. Okay? So, for kung ako ay senior high school, YUMS ang kukunin kami kasi guidance counselor. So, under naman the YUMS program, if you want to become, again, guidance counselor, kagaya ko, psychologist, psychometrician, psychiatrist, teacher, police uh, man or law enforcer, ano pa? Um, political science or lawyer, social worker. So, anything involves about or dealing with human in the society. So, dito sa yung okay? And then, the last one is the general academic structure. So, yung, minsan, yung ibang school, din na nag-offer ng gas or the general academics ng kasi pinapapili na nila sa specialization. Kasi pag gas daw, so hindi wala kang wala kang specialization or general yung uh, specialization mo. May ang iyong specialized subject ko o yung tinatawag nating major subject mo is meron kang entrepreneurship, meron kang sa somehow in uh, humanities. So, ganun. So, yung iba, pag may yums na, Uh, STEM or NAVM. So, hindi na nila in-offer yung gas. Next, TVL track. So, for the technical vocational livelihood um, track or the TVL, ano naman yung focus niya? Technical skills. Okay? Develop and prepare for the student for employment or entrepreneurship. Okay? Hindi naman necessary na if PBL ka, hindi ka na pwedeng mag-college. So, pwede ka pa rin naman mag-college, pero dapat align doon. For example, home economics, so social and culinary, for example lang naman, or uh, hotel and the restaurant management, key international cuisine, mga ganyan. So, pwede pa rin naman. However, ang pinakanggol ng mga nag out track, so binibigyan na sila kasi ng skill, trinitrain na sila to do, uh, to have a competency na pwede nilang magamit para magtrabaho. Okay. So, ano yung mga strand under the TVL track. So, first one is the Home Economics or the HE. So, dito yung may uh, food and beverage services. Um, cookery. Uh, bread and pastry. So, yung mga NC na 'yon or NC2 sa kalimitan, even public school may partnership sila or may JBBP sila na tinatawag uh, that is a scholarship for that Uh, TVL TBL para um, para magkaroon sila ng NC2 training to have their NC2 okay so di ba usually pag mag abroad ka tapos halimbawa is culinary or chef or cook ang iyong ina-applyan ang hinahanapan ng NC so dito sa so senior high program For the HE, so madali na siya. Kasi hindi ka na kailangang mag-aral kasi natapos mo na yun siya nung senior high school ka pa lang. The second is the information and communication technologies strand or the ICT. So, this one naman is more on your tech, uh, IT industry. Okay, so in, next is the industrial arts and agri-fishery uh, arts or the AFA. Okay, for the industrial arts, eh, dito po mapasok yung mga welding, is mao natin, yung EIM strand. So um ah uh, tawag o oh, yung mga o oh, nga yung welding para na-identify natin ang oh, nagkakaroon ng ng um competency yung isang student when it comes to uh, manly. Pero hindi naman use manly skills. Hindi naman lahat ng uh, nagkumukuha ng industrial arts na strand is mga lalaki. So, meron din dito sa amin na they're taking EIMs, na mga, mga girls. Okay? So, ano yung mga pwedeng courses? So, sabi nila, which is true, na electrical engineering, so pwede. Kasi may background siya sa electrics, ba diba? And then, yung agri naman is ito yung tinatawag natin na for agriculture. Okay. kung gusto mo magpursue ng agriculture courses so if you're senior high is arts pero again hindi lahat ng school nag offer ng ganitong strand so kung kailang gusto mo talaga you search kung saan school nag-o- saang school nag, -off, see, saang school nag offer ng ganitong strand okay so the third na right third okay, katlo na natin is yes, the art and design trap. So, this strand or this track or the arts and design track provides students with opportunity to develop their creativity and artistic. talent. So, ano yung mga strand under the arts and design track? So, first is the visual arts, the media arts, and the last is the performing arts. So, kung ikaw ay a student, when nah, mahilig ka sa performing arts, yung mga dancing, theater uh, mga ganyan, and then media arts, yung mga uh, content, uh, media, con media content, and then visual arts is more on parang somehow related na din siya sa sa parang media journalism, mga ganyan. So, ano pa nga ba? Yung kung gusto mo daw mag-architecture, pwede din daw to. Kasi this trend or this track aim to develop ano yung creativity sa isang tao and artistic talent. So, again, for the public school, hindi ako sure kung um, madami nag-o-offer ng track na ito. Kasi here sa amin, yung pinanggalingan kong school is we don't have arts and design track. So, na, meron sa, dito sa lugar namin, pero private. Kasi, again, meron silang um, uh, facilities and then competent teacher para magturo doon. And when it comes to private, hindi siya, ah, sa, sa, public school, parang hindi siya, uh, ah, hindi siya, hindi, wala, walang ganon. Kasi mag, kailangan man ng theater, kailangan mo ng equipments, and, and, To provide that, we need a lot of budget, siguro. Tsaka ina-apply kasi din siya. Okay? So, next is, the last one is the sports track. So, this track aim to develop student athletic abilities and promote a healthy lifestyle. So, under this one naman is include the sports science, fitness, and sport tourism. So, kung ikaw is meron kang athletic, parang ganun. Um, medyo meron kang desire to go or for athletic, improve your athletic abilities and you, need, you want to promote a healthy lifestyle. So, ito perfect sa'yo, yung sports track. Okay? So, choosing a track and slant. So, students should consider there. Pa paano sila ko, ko, ikaw as a grade 10 student or as a parents, paano mo mag ang iyong anak or as a teacher, paano natin i-guide ang ating mga graduating student pumili ng track or strand. So, kailangan natin i-consider yung interest, strength, and career aspiration ng ating mga student. Kasi, for the career aspiration, it is their requirements for the desired college course or future profession. For example, gusto niya, hindi ko po alam yung track ko. Mga hmm, student, di ko po alam yung strand and track na gusto ko na pipiliin ko kasi hindi ko po siya alam. Halimbawa lang. You can ask him or her na ano ba ang gusto mong trabaho or your a dream job or your future career plan. Pero gusto ko po talaga maging pulis kagaya ng tatay ko, kagaya ng pinsan ko, kung sino man. So ano yung uh, strand and track na pwede sa pagiging pulis. So, academic good. Academic track under humanities and social sciences. Okay? So, sino yung pwede nating ganangan if you're a student? Pwede tayong magtanong sa guidance counselor natin kung meron tayong available guidance counselor sa si school natin because they are trained to identify or to do career guidance. So kung wala namang available na registered guidance counselor sa school nyo, pwede din ang teachers natin, yung ating advisor, pwede din yung parents natin and guardian. These people play a crucial role in helping a dis the student para magkaroon siya ng decision or to make a important decision in his So, sabi nga nung classmate ko sa review center before, so, kung ano yung career choice mo or career path na tinatahak mo, that will be your life story. Okay? So, ano naman yung benefits? So, the benefits of senior high school's track and strand is it provides student with, again, specialized, okay, specialized skills, knowledge, and relevant that are relevant to their choice chosen career path today so they also the senior high school track and trend also equips students with practical skills dito na nga napasok yung mga NC NC na then for the ABM pa lang parang may NC tayo for bookkeeping the and then do sa mga allied health yung mga iba uh, nag prefer, nag by then okay so enhance their employability when you are competent, meron kang mga NC, So, mas mataas yung chance na na-employed ka. And prepare them for future education or entrepreneurship. Okay, of kung gusto mo mag-college, so pre-prepare ka ng senior high school para mag-college or para naman kung ayaw mo naman mag-college, gusto mo magkaroon ng maliit na negosyo for for in prep, ba? Diba? So, may mga tao kasi na sinasabi, mag-aaral pa magne negosyo na lang kasi yaman pa? Yes, but however, paano tayo mag costing -co kung di tayo mag-aaral? So, puro diskarte ka nga, naloko ka naman kasi hindi ka maalam, nalugi ka naman kasi hindi mo alam i-balance, ba? Diba? So, importante talaga mag-aaral tayo. So, to wrap it up, so the senior high school track and strength in the Department of Education offer a very diverse opportunity para sa student na then to pursue their interests and aspirations. So, by choosing the right track, magpili ng tamang track at strand, student can maximize their full potential and achieve their college, employment, or entrepreneurship goal. Okay? So, if you have any question, you can write down a comment below for me to answer those questions, I'm willing so willing uh, to answer your question. Kindly click the notification table, subscribe and click the notification table if you find this video um helpful sa inyo. then if you want other discussion or topic questions again is yes, I'm very happy to assist you. Okay? Yun lang po. Maraming salamat. Have a great day. Bye! Uh,